So yun. Anyway sir, meron tayong MC Hoops. Let's go, Brett. Mas Kebs. Welcome back to the club. Welcome back. Sa Rosales. Props po kay Sir MCT Hoops, tsaka sa misis niya. Sobrang thank you po. Thank you sa pag-invite sa team and sa pagbigay ng t-shirt natin. Team nila is yung lineup nila, lineup pang doggy, lineup nila pang doggy din. Para sa Liga ni Doggy, abangan nyo po sa next week Sabado. Manawag ang venue ng umaga, tapos hapon po sa bootcamp ni Boss Doggy. And nandito si Kevin, babalik. Sorry po. Oh no! So yun, galit na galit si Consigarnet. Baka mamaya sampalin niya ako dito. So joke lang yun. And anyway, mag-warm na tayo and hopefully maganda ka labas ang let's go. Shoutout. Boy San Manuel. Shoutout. Shoutout kay Buado. Meanwhile, Yes, nakakarami na ako ng clip kay Mac. Shooting guys. Uy! another one. Another one. Another one. What? Here comes a new challenger! And i-welcome natin ang manager ng MCT Hoops, Sir Menard. Please welcome. Yun, Menard nga pala, representing Rosales ng MCT Hoops, no? So, would like to thank Sir Kane Acosta sa pagbisita sa atin dito sa ating court, no? Napakalaking karangalan sa atin. So, yun, lahat gagawin namin para matalo Sir Kane. Yun, nga pala, don't forget to
to follow and subscribe our YouTube channel, MCT TV, tsaka MCT Hoops po sa aming Facebook page yan. Shoutout nga pala kay Sir Kevin, kay Bangis, kay Meneses, tsaka kay Mako. Yun, Team Doggy, let's go! Kasama namin! Number 17. Shot, pasok. Tumawawak ng play. Pass to Bala. Bala to Gulgo. Ponte na Bala. Wala. Nakuha ni Abela. Bala Hugo. Ang ganda ng pasa. 2 points.
Ramirez. 2 points by Ramirez. Five in favor of 70. Ramirez. One game to go. Ramirez. One foul. Sayang ang Pedro Lugo. Pasok na naman. 2 out of Pedro Lugo. Pasok Chena Costa. Dengan Chena 2 points by Chena Costa. Ramirez. Lugo sa taas, wala. Nakakuha na Luga. Luga. Lugo sa taas, wala. Nakakuha Lugo. Ramirez. Binigay tayo sa Oriente. Back to Ramirez. Ramirez. Lugo sa taas, wala. Nakakuha sa taas. Back to Lugo. Ramirez.
Dribbling the ball. Ramirez. Hugo. By Hugo.
Ramirez dribbling the ball. Corpo, making his move. Pass to Acosta, Omega. Bigyan na by jersey number 20, Kumar. Kumar by jersey number 29. Pass to number 8. A foul. Number 20. Number 17. Jersey number 8. Number 29, Kumar. That one is okay. Making throw, pass to Boteng, pulang jambak,
Bola,
Looking the ball, looking for 3 minutes. Okay, comes up. 10 to shoot. 5 to shoot. 24 seconds violation.
Ramirez. Possibilmente, porte dalla Catra. E Brown, tutt'altro. Brown, jersey number 17, Ramirez. Nakakuha sa Pigaw. 15 seconds. Ramirez. Nakakuha ng foul. First foul ulit. Working the jersey number 1, working for the Rico. Pasok ang mula Pedro Ramirez. Pasok ang naman, turn out for Pedro Ramirez. 10 seconds. 5 seconds. Ramirez. Clearing the ball. Pinasa kay Doriente. Pinasa kay Wala. Nakuha ni Adupa. Adupa. Kumangamit ng honor. Porte na the shot clock. Pumunta press. Wala. Nakuha ni Lugo. Pasok sa Pigaw. Berada dalam persamaan dari Ramirez. Ramirez. Porte dalam Catra. Ramirez, jersey number 12. Adupa. Clearing the ball. Police started. Pinasa kay Amasta. Amasta. Pasok sa Doriente. Nakuha sa Pigaw. Number 28, Pasok sa Doriente. 30 seconds injury timeout. Hindi. Lugo. Nakuha ni Lugo. Porte ng Sakla. Time to shoot. Para,
Nakita si Lubos, tumakbo na siya na. Nakita si Ramirez, tumakbo si Ramirez, wala. Eksakto 5 minuto para sa ating unique quarter. Torpe na desata, tapos na. Offensive foul, Joshua Carrera, number 15. Ramirez. Naglalagay ko sa ating Lubo. Nakita si Bala, number 11, foul. That is your second personal foul. Score 73-85.
Ramirez. Pass to the top. Dribble to Bala. And the shoot. Pass to Aduma. Broken on the shot clock. Number 11. Shoutout, shoutout. Shoutout kayo, may shoutout. Gusto nyo mag-shoutout. Shoutout Ubing! Ubing! Rapago! Ang lakay ba niya? Shoutout sa Pagod Pam! Shoutout kay Ulysses. Shoutout kay Tagor! Shoutout kay Janjan Ramirez, mupungi-pungi mo. Shoutout, shoutout. Sina. Shoutout sa mga jowa ko! Jeff Ramirez! Hello!
Ang lakas ng team ni Sir Ken. Ang lakas ni Sir Ken, grabe, lakas na ilalim. So ayun, bawi tayo next game. Medyo kinulang din kami kasi medyo kulang din kami sa practice, tapos kulang-kulang din yung mga players namin. So yun, looking forward to play again with Sir Ken Acosta. Yun, thank you so much guys. Thank you. Sana maulit-ulit itong game natin na to. Thank you, thank you. A few inches later. Idolo, anong masasabi mo sa kalaro natin? Anong sakto lang? Ano naman, parang hindi mo naman yung sakto lang. Tatanungin mo pa ako. Use your mind, bro. Yun, no. My God. Your April is good. Wow. What a smile. Dito na po natatapos itong laro namin. Oh, let's go, brot. Ngayon, i-post na namin. Shoutout nga pala sa mga sumusuporta kay Ken. Yun lang. Let's go. Let's go, brut.